Napaka-simple pakinggan ng paella, kahit kanin lang siya. Ngayon magluluto tayo ng isang very simple version ng paella. Simpol, luto na, Isa sa pinakapaborito kong lutuin at kainin ay ang paella kasi one pot dish lang siya. So imagine mo sa isang pot, kaya mo nang kumain ng kanin tsaka ulam. Ngayon magluluto tayo ng very simple version na chicken and sausage paella. Magigisa lang muna tayo ng ating mga ricados. So meron tayong konting oil, bawang at saka sibuyas. Then, lalagay natin yung ating diced chicken. So, gamit ko dito ay chicken breast fillet galing sa Fresh Options. Na inasinan ko na siya beforehand. So, hindi ko naglalagay ng unseasoned meat. So, seasoned na siya with salt. And, ang ating Hungarian sausages from Fresh Options. So, very easy to find and very easy to make. Gisa-gisa lang tayo para lumabas yung flavor niya. Gamit ang ating Masflex wok. Ngayon, pwede natin siya lagyan ng konting herbs. So, meron ako ditong dried basil at oregano. So, ikaw kung anong meron ka sa bahay, thyme, rosemary, ikaw na bahala. You can just play around and use whatever is available to give it a nice, parang very aromatic na. Then, lalagyan ko din siya ng konting turmeric, no? Or luyang dilaw para gumanda yung kulay ng ating paella. Kasi hindi tayo gagamit ng saffron. Then, lalagyan din natin siya ng tomato sauce. Kung nabusan kayo ng tomato sauce sa bahay, pwede din banana ketchup. Tingnan mo yung kulay, naging orangey siya. Hindi siya yung pula lang. Nagiging orangey yung kulay niya. Very similar to the original paella. So, yung sekreto ko dyan ay yung turmeric and tomatoes pinaghalo. Then, ngayon lalagyan na natin yung ating rice. So, ito, 1.5 cup rice lang siya. We also put our bell peppers. Yan. So, sobrang ganda ng ating Masflex pan kasi hindi dumidikit yung ating rice. And we put our chicken stock. So, importante talaga dito, gamit mo chicken stock. Galing sa mga buto-buto. Pwede ka din gumamit ng instant, gamit cubes or granules. Pero importante, dapat malasa na to. Kasi kung hindi siya malasa, magiging matabang rin yung ating paella. So, all the flavor has to come from the stock. At mas maraming tubig yung kailangan. So, for every cup of rice, di ba, pag nagsasaing tayo ng normal na kanin, isang cup na rice, isang cup na tubig. Pero sa paella, isang cup na rice, 2 hanggang 2.5 cup ng stock or water. Then, titimpla lang natin siya ng konting salt. Lagyan ko lang ng konting sugar to balance the flavors kasi ayaw ko ng lasa ng very maasim na tomato sauce. So, you can add just a little bit of sugar to balance of that. And, lalagyan ko ng black pepper. Tapos na tayo, no? Ahayaan lang natin siyang maluto na para tayong nagsasaing ng kanin. So, tingnan mo. Inayaan na natin siyang maluto. Then, nag-i-in na siya. Tingnan natin, malapit na ma-absorb yung lahat ng ating liquid. Ibig sabihin, malapit siya maluto. Then, lalagyan lang natin siya ng gisante sa taas. Then, continue to cook. Then, siguro mga 5 minutes, luto ng ating paella. So, luto na yung ating chicken and sausage paella. Nakikita natin, tuyot na siya sa taas. At saka nakikita natin medyo firm na siya. Ipe-plate na natin siya ng konti. Ayan. Chicken and sausage paella, simple! Nagustuhan niyo ba ang video na to? Please share para lalong dumaming ating mga kasimpol. And don't forget to subscribe to our Facebook, YouTube, and Instagram accounts.